Sagudayan nga ron ti surat ti pagkasalitaan ni Lorna nga napauluan. Panagpayagpeg. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tanagring ti cellphone ko. Sino nga ta? Di ba't nakapunbok? Hello? Hoy, Shirley. Hoy, sino ka mat? Hoy. Shirley, ni manang mo alma reto. Ay, hanga Shirley takang kumanang. Anang Lorna. Ayaw na yan. Ala ni manang hapakit nga alma tinagan mo. Aluna. Ayaw na. Ala ni manang aluna. Nakiasawa lang dito sa syudad. Nakadanon lang dito sa syudad. Pimano dito Cagayan. Dinamamo tinagan na. Alma. Alunat nagan mo. Di ba? Tinagan ti asawa mong kit ni manong Norli. Naman. Siyak ni Lord naman. O, nakatawag ka man. Ay, ada trabaho. Awang nga ron. Mga taon mo tayo kasi. Inauna aktiba ng tawan. Inauna akati ko, 12 years. 12 years ka di. At 19 ko. Idin to tamo mo. No 12 years, no 10, 29, plus 3, 32 mo. 33 33. Ay, mamanang, basta. Manumot anak yon kini manong Norli. Ako pa eh. Ano? Ala, sa nga pulong katawan, nagdagdan na kayon. Ako pa asawa, ako pa anak yo. Ako pa nga ron. Nanghali na problema. Di mo kahit sumak dito, kumika dito yung syudad. Alain ka. Dakil tito ko king kasweldo. Ano, brak? Ada nga min sari-sari store ko. Kayat ko ma-extensyonan ngayon kanti tali pa. No, sisaklat ta, marigata na. So, napanunod ka. Umay ka? Kaya ito na. Magpatulod ka lakit pagplete. Sige. I-message mo nga rin complete name mo. Kandi diya ako cellphone na, amok at cellphone mo na. Ipatuludan ka. Anakit mo pag-ibanak. Palawan, LBC, Lumiere, Cebuana. Basta. Sige nga na. Kumana ita sa Ngaribon. Ang umano yung manang. Managplete ka ko na 700 itan. Tingnan pangangkon. Mangtad ka tawang pahabin na. Hamag nga rin ng salary reduction. Ay mo, hindi mo lajak laka sa pulan talaga nga. Sige, pauwitan ka nga rin pagplete nga. No, Lunes, adakan tutuin. Para bangon ti Lunes manang, adak tutan. O sige. Sige namayin ka Lorna. Uwe manang. Aluna. Ang albat na ka mo, aluna. Di baga karatatang kaninanang manunay kat maragsakan da. Orata na siya at nikasinsin mo. Kaya, aluna. Anak trabaho, magayawan ka. Ano, iwanak nanang kita pa anak da. Ano? Ala. Apa nga ta? Kaya mo yun samat nga ada puli tayo nga Lupes. ada kapsat yo, di ba? Di pagkasinsinan ni nanang na kensi ka kapsat. O, idin to ta, ada kapsat yo nga hanga naganak. So nga posible nga natawid mo niya manang aluna. Basta. Sige. Agad nanat ka nga rin anak Tulo pa nagrubat mo. No, Rabino bigat. Dadak to sa diya parbangon. Awanan tinas ka na magpakadaak manong name tao matpay boyfriend ko. Idadakon dito ay manong name naginarakop kami kasinsin. Uy, nakapinpinas na di kasinsin ko Napimpinas ka pa yamana. Hindi makitak manong name ni Manong Norli. Ay, sweetheart, adala kasinsin ko ni Lorna. Ay, Lorna, Manong, daak, masapul na kano ni Manang. Pero andap no saan nga marigata, kung nangarot kang kuana, no kaya't mo nga lumawa na ito'y business mo, mga sapul nga mga halakat kaduam, at di ka nakakasi. So nga sikat dinawagan na. Lapilan home. Anang harot din? Hanggang ginanan. Ano manang, imasturog ko. Hindi ka luktanan di store.
Ken, madamdama lang dumten do dagiti supply ko a karne, ikan ken na presko nga nateng. Manong nimi sa anak nga narigatan tinted ni manang aluna nga trabaho. Tanarwamak metitrigan. Siyempre, no itibigat, manong nemi, ni manang tagluto ti pamigat mi, mapang kuno kan loktan ti store, ken ti dadu mapay nga lukatak, lakwak meten, saan sakto meten mapamangan, manong nemi, sublatan naktumeten ni manang nga aluna. Mapantumeten mga opisina ni manong Norli. At dagiti kundaway manong nemi nga masipsiputak ni manong Norli nga siyak tigit kitaan. Apay manong? Ha? Apay nga mga apay. Apay siyak tigit kitaan. Sikat na kaituro lang natin matang ko sa bali pampanuntek. Sorry. The boyfriend nun? Kung nagtupay nga wingket, nisot sa lutsod yung awampay. Kat si kamano? Oh. Ano? Apay siyak. At the chicks mo. Loko ka. Nasing petak. Uy. Iba't patig ko ni kasinsin mo. Manong, problema apa nga kaanak. Tsak man na mo. Di sama ta kayat ni kasinsin mo, di mo pa nagpa-check up. Mabuting gano, amang isukat ko no mamuak nga lupes isuna. Alakat sabi ko mga, tamadang kay tumutlang ti anak. Taon serbi na tigagatyo, nawan anak. Di ka kadimat lamarigatan. Saan manong? Again, enjoy ya. Kaya mo manong, kung ni manang kanya, kanayon ka nung humatos sweldo, tapay. O madado di kiti customer mi. Nga po ta, presko nga rin di kiti umedagatangin. Ken nga po ta arakandak ka nung di kiti mabaro. Nga po ta napintas ka. Napipintas ni manang napipintas ni manang mo. Sa bali ti pintas mo. So nga kang kanayon no kakit kita nakakasta. Siyak sama ti imaginem. Kasta nga rin de. Ano? Nagbembang kami kinimanang mo. Sikat adda iti imagination ko. Ang lari mano, pulong ka kinimanang ipulong ka. Kinapudno naman ang name. No may ipanagkaras kat adamat panagkaras ko kinimanang Norli. Nabiyag na kiti mata na hasta no perken nga kaslatay malablabusan manong name no perken na. Mapingatakan sa adda nga madanti anak. Ningatamanang alunat at diferensyana. Dito lang nukid dawan to ni manong Norli ako na Lorna, mabaling ka di nga dumawat kami ti anak ken ka. La. Atakas tang istorya ko. No ang anak di babae, dumawat da iti anak di sa bali nga babae. Talaga pampanunot ko. Iri maisa nga malem, manong name, iri matalyaw ko ti kotse ni manong Norli adimteng. Manang, nagsapa ni manong yan. Ay, adamin pa panamita. So, kaya baga kita nga sa pantatagserra. Adatanda namin nga kasar. Kasar? Wen, kasinsin na. Mapangkamlamapan. Api nga rabi, kasar na ti balem, rabi iti panagpaalada. Iso dati, ginatang ko na kita mga regalo nga ng sangpat ko. Mabigla nga, nagsabati ni manong mo. Nasiputak ti pa naginarakop di kita kasawa. Nakasla, adaan anayan ni manong. Manong nemi, hindi ta paayaban nak. Hindi ta masadag kanyak kunak, kuma, ni manang aluna. Abe manang, ay, dimteng, sumabad lang nasapa nga si mangpad ni manong mo ta. Trangkaso. Nakabarbara. Ay, kita hospital ko mga raw na. Ano na? Apeng hospital. Uminom ka ti adu nga dunong ko na. Kasano dito naranapay nga da pa palami. Siya man garot mabaling nga baybayan ni manong mo.
Tanga mapanan na hamat nga nga mabaling nga awan ti mapana may saka na kami. Di siya akong di makasikaso kini Manong. Amom ti raramidem, nukas pagarigan da agchill, agpayagpeg, wan, no kumaro ti bara ti gurigor na. Kay mayat samad, amok mo ti raramidem na kumano ko di mga alak ti ko lapakara sa ko itabnok iti nalamis nga danom sa ko ipangado di bara na. Tano bumara na di lapakara nga nalamisen, anda matin na adaw ng apudot. Amumot gayam. Saan mo sapul nga maulsan, nga nalaing? Kayam nga rod. Kayak man nga, problema. Tinaskin kit maka-attender kay kasar. Kasto nga tiramide. Sa pahantag sara, tagluto kan, ang luto ka ti kakanan nyo kinimanong mo. Ngayon tapno sa aling rumrumar pa ni manong mo dyan, nagtisilad mi, isarik mo sa dyan, kiti makan. Nagraman dyan tumar na, ha? Naglagay pa mga tumaran, dati ko na. Ha? Kahit monitoran, no anat ko na. Sige manang. Noan niya ti problema, tawagan na. No, ngayon naawan ti maure ko nga tawag mo, kahit nang sawen, naawan ti problema. Huwag man nga akong pagdanagan. Siyak ti makamuha nga si kaso kini manong. Hindi nakasara ako ni Tistor, manong nemi kan talipapa, na panak nagluton manong nemi. Kahit kapot at nagkaangan unay, indrabing kon tinagdigos man. Ini, na makadigos akon, pag isumutin nga mayaten, ti sidaen, nangipinggan akon, nangibalukong nga sidaen, indradig ti danom, kaya ti tumarin ni manong. Yung pamkon iti tray, napana ko iti ayan na, nakakungot. Manong, Norli, Manong, bungang kanta, mangangan, sap no makapagtumar ka. Tano saan ka nga tumar, hanggang nga bumaaw. Insagana ko manong naimi ti kanan na. Ngayon nakasaganan ti amin. Nikat na ti kumod na. Nabahara ka kadlaw na Malami na ka talaga. Lorna, dalapatabod naman. Tinalabadap ko manong naimi, inig ka man na tima. Nagbarat na ima na. Nagbarat ako halap naman. Nagmahit bara na. Bara manong naimi nga nagkarayam, ititakyag ko, kit apro-aprosan naman ti barukong. Alam nga, buwang ka naman nung tamangang kan. Saan nga mabaling na ti kamangan. Urat na imas ti luto. Di may mas nga ro ti lutong ni manang mo. Talaga? Alam, bumangon ka natin. Tulungan akman. Sige, tulungan ka. Alam, patulong ka na. Nagbanglo ka. Ngayon nagdigo sa kitayin. Apay na bang mangluwak ni manang? Nagbanglo ka, Lorna. Alam na, tulungan ta pag-iman ta bumangon ka. Tapno makapagplaster akit mangangkan. Di mo ko nang subuang ka. Maramin mo? Di bang subukan niya? Ha? Nisagbilin mo diso. Yung kaskala ko bing kumama subuan. Diyak nga ron maaramat dati imak ta. Nas makita mo ni. Agpay-pay-pay-kak. Iwan na ya. Kasanungar makapangana ka makakutsara. No ikatik dati ulis nga ng kumot dati takyag ko. Adadang pay-pay-kak. Sige nga ron. Plastar ka nga ron dati subuan ka. Digwak dati labay mo. Kaya agor kata kwa. Kanta dati karne na. Sinigang dito nga karne baboy. Oh. Sige, lamangan ka. Agigop ka. Kumunsara akti ko sa kupuyutan. Oh, igop. Alan. Sikala ko man tinang pasil na baling nasawak. Alan, manong no. Talibagbaga no. Apa hindi nakapay sinusubuhan ni manang? Mamamit ka di Nung kasla kay kayat ka. Bulong ang inaman ang magitam. Ala subon na pa Tasubuhan ka tumatam na ba? Ha? Apa na mga anak kumadtoy? No kahit matmangan to Kali magbaga dahil. Ala, makadum ti mangan. Sige. Naging ka manong naming
nga naibus na tilabay na, dali tumarang, sige, tumarkan. Agya manak, Lorna. Kanayon ko mga sagitak, nada pa pala ni manang mo. No, ni manang, Noril din aya. Hanggat katawa ka na yun. Sige, gita ka manin. Paidaan na ka. Sige. Data, alam manong, ka na, ko pa nakasta sige. Arya anak, may nakidolin ipaknidig ito. Suplikan tong orda. Tangagan. Mga anak to pa ya. Saktog subli. Sige. Kakarot yan. Ngayon dati ulas mo, baka malaminan ka. Pero mo harakon manong nami kalpasan na nanganak meten. Sa ak nagtutbras manong nami sa ako sinublianin ni Suna. Ni, kastaw na iti panagpaypahigpag na. Manong, anak ko Allah, manong anak naramidek. Katap na masarating iti panagchichil mo, panagpayagpag mo. Karka, nayunak dati ulas mo. Nakadatutulas ko. Anong ti kayat mo? Karka, nagmangalat labakara sa... Kaya katalatan. Umabay nga niya. Databara ti bagim iti mga duwan ti barak. Agindakan ti abay ko. Kahit kung arak open na... sige nga manong isot ito pakaagasam. Sige. Neta, imabay ako na arak open ka. Lorna, manong, sa bali matabo bramon. Nakabarbarang agpaisoy-suna name ng runay di amalan na di bibig ko. Sa nakabarbara ti takulap na nga isalagsak iti baro kung kamangay ayaman kadigiti virgin nga bantay ko. Tao akmet manong name ken kursunatak ni manong Nordi. Na arus tirik na kabutir aramidan na kabutir kinabara na manong name. Kat kastaw na iti panang mansuna, panang romansa na kanyak manong bimatok-batok pa iti loko. Kuya, manong Norli, nagbara, nagmayan, Manong name tawan ko 19 naburak ti kristal asal salmet-metak. No nakapudpudot da di inserek na manong. Kasla tayo naipuor kalpasan na kita inserek na nakapudpudot. Gusto nga alis to ang simbrek manong name namampaya aray. Nagsangit ak kalpasan na. Sorry, Lorna. Manong, apay nga napasama. Kasano namamo ni manang. Di sante nga magpakam mo. Dato lang arabi. Awan to hindi pa nakaulit na. Kitam-kit na nalaing ako. Kasano hindi ka nalaingin, kastaw ni lingkit mo, kamayatan nga nakapandag ka kanyak, nakaparabaw ka kanyak. Hiraprepin ko ba't nga pumpunasan ti lingkit mo. So kamayatan. Adadapay no, ulitan ta. Ulitan ta. Allah, manong lakaw. Manong nemi, naulit nga rod, ori lamin talo kalpasan na kunak. Hinakon dito silat ko, baka dandan itan ni manang. Nalaing kan? Nalaing akon. Yalan akman dito nang tuminaw magtado. Sige, mabit lang. O detoy. Thank you, Lorna. Thank you. Ruben kanimot ng thank you ka? Sige, thank you ako. Nga po to, pinaragsak na kuya. Dimtengen ni manang alon na manon nemi kat nangig ko. Nagling kagayam nga. Gasikaso ti kasinsin ko, nalaing kan?
When sweetheart. Kaya di makapanganak ko, nagtumarak, nagpalingetak, nagpunasak, nagsukatak, naturo kak man, mayatin. Sige, kaya buwang ka rin, mabangga lang ang trabaho. Ringik ni Almatam, suntag Alma, ni Lorna ko nakuma. Ta iso iti agluto ti pamigat. Ta siya ko ti mangilukat iti store. Napan nagtrabahon manon ni Manong. Kahit intuloy mo mitlatang, ang nasikaso, nga kasinsin, manunemi, ti sarista, store, ken ti talipapa. Tapos lawan, tinapasamak, Manong. Makabulan, 2 bulan, aging gangita, 3 bulan. Oh, ala, tsak pagayam nagregla. Ala, ala. Diyos ko niya dito yung napasama pregnancy test na panagimatang get positive, Manong. Pinasaritak ni Manong Norly. Manong, ang problema. Ano problema? Masikuga. Masikuga? Kung nagtupay kami nga awan diferensyak, ni Manong mo diferensya na. Kasano numamuan na? Numamuan di kita naganak ka niya. Ala, Manong. Kastoy, dumungig ka kanyak. Te bagak noan niya teramidam. Tinong pala ko nga road, Manong. Manang. Lorna. Apay. Agawid akon. Ano? Naglukukan. Apay nga biglaan. Ano nga biglaan ka nabayag akmutit? At ka di inaramid ko, nga di mo kinayat. Wano inaramid ni Manong mo, nga di mo kayat. Manang, awan ti mading inaramid yung agasawa. Yung desisyon ko na ito. Alo ka kan, alpaskan. Ito na, paano mo nga ron? Ito bigat. Kasoy, no talaga nga pumanaw ka. Mangkita tapay lang ron, tika sukat mo. Sakbay nga pumanaw ka. Mabalin? Sige, Manang. Dati ka papalay. Sino? Ni Ising? Sige. Kontakin ka man nga ron, no kayat na. Kayat na di ito, hindi pa lang yung bagbagana. Pagkasaan niyo akaya. Ikalam matap na madanang trabaho ko na. Sige man, kontakin nga ron. Hindi tagpakada akon, Manong. Laglag ba, ma? Titulag ta. Mapangiti lugar. Masyak lang ti makamo ngayon mo. Ikang kati kwartang usaram. Pagpa-check up mo, kasapula minto nagpasgay ka. Minto sakbay nagpasgay ka, kontakin na. Tako umay alain tilaga, maladaga. Manong, basta lang talitid ko, ti anak ko kasta, kawan na. Tapos saan nga mamon nga naganagkabalasan. Isa to ti makamo nga mangigastos iti panagtrabaho di abroad. Apay, kasano nga ro din no may dawak to iti anak ko. Kinibilang mo na nga awan anak mo. Pangimbatan mo nga ro iti anak ko. Ininton manang mo, itikbalin nga inana. Kasano no saan nga maawat. Saktun ti makamo sa munto na problema enday ta. Ibaga nga danang ted. Inadapt me. Ipakita to di papela sa di registration na siya ti ama. Ni manang mo ti ina. Wanti palimin nga doon tulong tao manang. Ay manong. Kito rin na itong palimin ang siya. Ano gusto? Malpas nun di amin. Sige. Hagyaman na. Lorna. Saan kang tulagyaman? Itad ko kinga ti maladagan. Muna saan kang tupag kita makitkitan. Well, kasi lang. Kasi yan. Basta ibagam lagi din ito na ito panagpas. Ito mahayak. Siyak iti ko. Nangisiragkan ka. Ito ospital. Pagparagak ito nga
tinagan mo ket aluna. Nga sikat ti asawak, ket siyak mo ti asawam. Sige, manong. Ang tumata malipatan. Kasta nga ro tinapasama kanidi tamamuak ngagpasngayan ni Lord. Kasta nga ro tinapasamak manong nemi ket napanak nga ro ti maysa nga lugar nga ti lugar ti gayem ko lang iti Facebook manong nemi. Sadyang yung bagak ti problema ket sadyang nga nagsikugak. Sadyang nga inuray ko ti panagpasngay ko aging gana nga kinuntak ko ni manong Norly ta umayen. Apag isumit manong nemi at dakon ti ospital di umayso. Naipasngay kon ti may sa maladaga nga babae manong. Lorna, manong, no makapaungar kang ton. Sunod ti panag-apply mo. Dahil ti kwarta nga ramatan. Sila mo labay bayadan ng tubing. Kahit mo makita sa anin, babae. Di lang mabaling nga siya timang pilit nagan na. Nakarehistro. Ano't yung panaga mo? Angel. Manong sa mga baybayan mo, baka dus-dusain to ni Manang. Saan? Siya ti baka mo. Sige nga ron. Agpaungan pa lang ron dito, kalpasan na. Nga mag-abroad ka. Uwan. Kaya ito makadanong ka sa abroad. Sa diya tumati na mag-upit ti komunikasyon ta. Ngayon ti palimid manong lumtaw. Kasla mabriyat ti barukong ko manon naming nga saan ko na nakita timpas nga iko. Anya ka ti klasik na ina. Yung diyak ba't nagugustuhan manon naming kas diya nga napasamak. Aksidente laing. Nagawit ak mitlaing sa diya kagayan manon naming tapno wa ipeksak may pabanti iliw ko karig naganakin kakabsat ko. Naging ka dinamag din hanan. Pinamdapanam. Kit ko na ni manang mo nga pimanaw kan. Nagikat kan. Di ka ba't nagawid dito eh. Na parang nagtrabaho sa bali nanang. Kinuwang gayam. Kahit ko taga-abroad. Nadagar pag-abroad mo. Ada urnong ko. Barbarang sa diabrod. Baka urno nga. Kan matulungak din kakabsat ko. Sige nga radanak ko. Apit tilakas na lang. Kasla ka lang nagkapot sakit. Nanang matlamad man loyo. Kas kala, wala ni nanang. Okay, kaong pagdanagan mo. Hindi naka-abroad ako dito Hong Kong, manong nami awanin ti komunikasyon may kinimanong Norly. Ngayon kalpasan, ti makatawan, manong nami, nag-ring ti cellphone ko. Sino nga tara ito? Pilipinas mo. Hello? Lorna. Sino ito eh? Ni Manang mong aluna. Manang, kasin. Sumitlagaya mabigla latang pumanaw kan. Manang, amukon di amin. Kinam, awan ti paliman nga din tulumtaw. Kasi ano nga napasamak ti amin, manang? Apay nga namuam. Hindi awang kan dito eh. Inalak ni ising akan kaduak. Sa inalak pa ni katugang ang kalalaki. Aging kang insangpit ni Norly ti may sa maladaga. Impaadapda ka no. At registration sa dyan. Nagang ko ti ina. Kadgapot na may ayok ti maladaga. Okay. Sa mesa. Adadarak ata. Sikat ina na. Kinagkabagyan ta. Di ka anak aksuna. Ngem. Naamuak ngayam.
nga tipod nung ama na. Di matila asawak. Imsan ko nga dagos nga naman nga sika. Nabartek kami ti katugang kalalaki. Kat na isawang na. Kadagitipada ng agiinom. Nga ni Angel. Nga apo ko na. Kat pudnong apo ko na. Nga saan nga ti ama na. Dahil nga Angel kat ni Norly. Dinamag da. Nga inan. So, di maamuakon. Kinasarita kon ti asawa. Ison ti panagpudno na. Lipliputan na kayo, di. Manang aksidente ti napasama. Malakip yun, di na pag kayo ng imatender ti kasar. Gaputak paypayag pag iso na. Kit, nakalado nga ulis ti ikuan. Pinadas ko nga, kinaidda iso na. Di dyan. Kasi siya matindi na pasama. Intad mo matindi bagim. Tapos lang sumarding ti panagpaigpig na. Tapos lang aglingit. Takabayatan nga bembembangan na kagat aglingit. Una hirap-rapin ko matapunasin. Nagganas ka. Kaya naman ang nagganas ka siyempre. Yamsan ko ang inayat ni Manong. Kaya dinakmat inayat, sikat ayatan na. Gaya din agsikugak, tinulagan na, imanugot akmet. Manangalo na. Laglagipin ko pa. Kadardaram ni Angel. Sa mukumahang engkatin, kasayan ti panagayat mo kayang kuhana. Sikat inana. Sikat marigan na ngayon na. Ipatig mo ko mamanang, please. Sige. Ngayon nakas pagarigan ta. Dobdang to ti kanito. Tinito din nga panawan nga may pudno keng kuha na. Okay lang. Ngayon na pimbinas langin no saan nga may pudno. Agyaman kami nga keng ka. Lorna. Tainik ka na kami anak mi. Kadnam na mayam. No kasano ti kinasigad. Sinagad mga kasawa na naroon na ita. Tadan anak mi. Parbaring no adan tupay adi na. Sino mang tati adi na nga ron? Alangan ba't nasyak man? Baka makaalat sa bali. Ni Manong Norly, pumutot tumit sa bali, kit alayan nyo mat nga, ang bali nga anak yo. Ngayon mamanin tinadamag ko pa, Manong Nemi sa bali nga anak. Da Manong Norly kani Manang Alumna. 6 years ko dito Hong Kong, Manong Nemi, di masarakon, agsabat ti dalad mi iti lalaki nga naikari para kanya nga iso da ito ni Jerry. Nagkarelasyon kami dito Hong Kong, aging gana nga nagpurgod ako after 8 years. Kahit nagpurgod man ni Jerry, Manong Nemi, yung may damat na nga sa asawa. Yung paghamok, kada manong Norly, kani Manang Aluna, nagasawa akon, ngem saan da nga nakatenda. Iti agdama Manong Nemi, talon da kita anak ko. Bali upatin ati anak ko. Yung talon da kita anak mi kini Jerry. Naragsak kami, ang sibod ta nang iput up kami, tinegosyo mi iti asawa, iso ita ti one manage mi. Kaya nakananama, tinaranya ka masakbayan da kita anak mi, agsipot ta, agtrabaho ka nga duwa. Dito nga ron, ti pakasalitak ang tinaminsan, kapit ti panagpayagpag, Manong Nemi, ket nasikugan na ti asawa, ti kasinsin ko. Nga tayo damat, ti pagyamjamanan da, tayo padawat ko ti anak ko kadakwada. Sangang balik ko na, tadamat anak mi kay ni Cherry. Sabi ko mata, nakaibati ak iti adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, karigiti padak, nga nagdengeg, kaya nagbuyak. More power to your program. Tugar dagyaman nga pagaya mo. Lorna.